Sobrang napakainit mga lalabs. Oh. Ayan yung labong. Ayan. Yung mga maliliit na yun mga lalabs. Ayan. Ito mga lalabs. Oh. Ayan po yung mga labong. Libre lang yan dito sa amin mga lalabs. Napakadaming maliliit pa. Ayan. Ayan yung ginugulay. Si Papa mga lalabs nagbalat ng labong. Ayan. Ayan yung ano mga lalabs. Kawayan. Naugasan niya. Naiwanan ni Papa mga ng maliliit. Sinalang niya ni Papa, nilagay sa kaldero kasi papakuluan ang labong. Mga lalab na kulo na yung labong. Ayan. Yan ang mga nilagay na pala ni Papa yung labong mga lalabong. Gagataan niya. Nilagay niya ng lemongrass, sibuyas at yung siling haba. Mga lalab, luto na mga lalab yung labong. Sinahugan ni Papa ng pritong isda. Sarap.